So ngayon ituturo ko is kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. So yes, punta tayo sa Play Store. Then search natin YouTube Studio. YouTube. Yan, search natin YouTube Studio. And then after ma-download nyan is may lalabas yun na open. So tap natin yung open. At pagkatapos nyan is click natin yung nasa upper left corner na tatlong linya. Click natin yan, tapos pindutin natin yung videos. And then sa videos ay i-tap natin yung videos. And then may makita tayo na parang lapis sa taas or parang icon. Then pindutin din natin yung parang icon sa taas na lapis. And then pindutin natin yung custom thumbnail sa baba. Yan, pagkatapos nyan is pipili lang tayo ng mga nagawa na nating thumbnail. Kung nagawa tayo ng thumbnail sa PixArt or sa Photoshop. Kaya example, ito yung napili natin na thumbnail. And then tap lang natin yung select. And then tap lang din natin yung save. Kita natin na yung thumbnail na sinet natin is nandito na.